Nung pumutok ko yung FPS ko nito, 40 lang. Buti nga hindi nasira yung buong PC. Hindi naman. Ano eh, industrial na PC yung binild ko eh. Saan tayo? Diyan tayo. Superstar tayo. Bago pa rin? Alin? Sa Petor? Hot drop yan. Hot drop yan. Daming hindi ko na alam eh. Wala din. Ito lang din. Ngayon lang din ako naglaro nito. Siguro isang buwan ako naglalaro nito. OP pa rin ba yung Ladra? Ladra hindi. Ano na LC10 na ngayon ang ano. LC10 yung meta ngayon na. LC10? Oo. SMG? SMG. Papa-level na naman tayo, Pard. Pero okay pa rin naman yung Ladra. Ginagamit ko pa rin naman yung Ladra. Masakit pa rin naman. Hostile UAV in the area. Mini ba yun? Mini SMG. Yung ano? SMG. Oo. SMG talaga siya. Hunt them down. Can buy a loadout. Tagal mag-loading naman ako. Ashby, let's go buy a loadie. Loadout. Go buy a loadout, guys. Tayo tumakbo ng karakter ko. Putik na yun. Heads up. We'll mark you as bounty. Nakabili na kayo. Primary objective complete. Target eliminated. Nagili pa lang. Nilapag ko na dito yung pera. Nilapag ko na dito yung pera. Nagdaro ko kahapon eh. Di ko lang na-hot drop pala yung na-dropan ko. Puro bot. Loadout drop. Downtown talaga marami. Nag-drop. Nagulat nga ako eh. Ano ba na? Tignan ko nga mamaya eh. LC. Oh, masakit yan. Meta yun. Supply box secured. Move to the next one. Supply box is down. One to go. Papayaman to. Oh. Supply box. Contract complete. Dulog ako. Paano ba ito?
Walang kukuha yan. Sa kanila. Alin, alin. Yung nakamark. Ah, cluster. Daling ko na lang. Pero dito pre, meron dito ano, may totoong player dito. Sorry. Ang kulay mo? Blue? Yellow, yellow. Hindi nakapag-check. Ito. So guys. May totoong tao dito ah. This player. Break it ito. Player yan ah, player. Uy. Calm. Lang. Down ako. Dito, dito. Paapa ko, paapa. Relax. Saan ka sa Dito loob? sa bintana, sa loob ako. Pasok ko sa bintana. Meron dito kanina. Kaya nga. Wala na. Ay. Ayun, nasa likod. Hindi. Lipat ba? They'll fight for a chance to redeploy. Yan yun. Tumakas. Patay na. Sayang naman yun. Patay na yata eh. Ito GPR. UAV is bingo. Testing ko nga ito. Maganda ba ito? Ah, maganda rin naman yan. Oh, okay ito. Oh, tara. Pili nga ako cell. Squad mate is returning to base. You've got a loadout drop inbound. Buyout ko. Wala akong pera. Ito pera. Gas is inbound. Open. Marking new safe zone. Wala na yun. Binayout niya yung trauma niya. Tara, contract tayo. Baba nung ano. May tao dito ah. Tara, okay ka na ba dyan? Sige. Oo. Ito, Back off! Give me a UAV! yan ah, may mga tao. Bring in recon! May squad dun. Tara. Sabot yan boss. May real player doon sa ano, sa buy station ah. Puta natin? Oo, ano. Wait pa natin. Wait na lang natin yan. Pinuntahan na kulay blue eh. Tara. Punta natin. Tara. Magkakotse ako. Ingat ah, player yan. Tao to. Tao. Patay na? Patay niya. Patay na? Oo. Nakabow. Oo. Nakabow.
Papasok tayo. Ito, kunin ko yung ano, bounty. Ah, sige, kunin mo. Kunin mo. Yeah, kunin ko. Ito. Helicopter. Grabe. Helicopter. Ah, sige pa yung bounty natin yung helicopter. Ah, sa taas pa. Nasa taas. Ayun, nasa taas. Sa taas yung bounty natin. Sorry ko. Bumaba. Oh, wala. Hindi nasa. Ay, gago. Na-sniper ako. Saan? Sniper ako. May patay ka? Your squad mates Napatay in ako. the gulag. Galing naman They nun. survive, they redeploy. Ay, nandito pala. Nakita ko na. Success means redeployment. Kita mo yung sniper? Failure Nakita ko means na, boss. elimination. Oo, nakita ko na. Bumaba. Hindi ko nakita yung sniper. Wala akong pera, boss. May gulag pa naman ako. Napatay mo yung sniper. Ito na to. Pero nakita ko din yung ano. So, sunshine ako. Papasok yun dito. Malayo siya eh. Dito yun eh. Dito sa may tent. Ito. Sa 10. Oo. Hehe. Ano sa tent? Ouch. Ouch lang. Hindi, moving naman dito. Ay. Deads na deads. Patay na? Ah. Enemy Pero UAV yung overhead. bounty natin di pa. Puntahan natin yung bounty. Ay, no, nananakbo yan. Abangan mo yung bounty dito. Gas is closing in. Relocating safe zone. Dalawa? All bound. Aray. Dito ba? No. Squad pala to. Galing ko. Ano sa bala? Putangin. Tangin, swerte naman nun. Black cellphone. Nice try. Ayun ba yun? Hindi, iba pala Bounty yun. yun. Yun yung bounty. Ay, may gulag ka pa pala eh. May pag-asa pa manalo. Laban pa to. Kaso nag-quit na isa natin kakampi. Yun lang. Threat down. Lulag ako. Back in the Ay, AO. nagdadap naman ako. Patay! Player! Hindi mo lang nakapu. Hindi mo lang nakapu. You were one of Ayan ba yun? LC-10? Oh, LC-10. Yun yung LC-10 na Ayan pala sinasabi. yan. Sige, sige. Mukhang maganda nga yun ah.